Magandang buhay, Elias. Magandang buhay, mga batang mandunong. For today's session, we're going to have factoring perfect square trinomials. So later on in our discussion, malalaman natin ano-ano mga criteria para mag-qualify ang isang expression na factorable as perfect square trinomial. By the way, I am Mr. Jonathan Piroman, a Mathematics A teacher from Ilaya Barangka Integrated School. Okay, so the next part is ano-ano yung mga tatlong paraan para masabi natin ng isang trinomial ay perfect square trinomial. So bago yan, ang isang perfect square trinomial, ito po ang itsura niyan. Any perfect square trinomial ay pwede pong i-express as a square of binomial. So ito po yung mga factor na kailangan natin tatandaan. So a square plus 2ab plus b square, we can express it as a square of a plus b. While a square minus 2ab plus b square, we can express it as the square of a minus b. So ganyan po lagi ang magiging factored form ng isang trinomial once we confirm that a trinomial is a perfect square trinomial. But then we will go back to the concept, what are the three ways that we need to remember for us to say that a given trinomial is a perfect square trinomial? So the first thing na kailangan natin tatandaan is the first term of the trinomial is always a perfect square and at the same time, always positive. Okay? So ito po yung first term ng trinomial, lagi po siyang perfect square. Pag sinabi natin perfect square, siya ay produkto na kung saan isang numero or expression minultiply sa sarili niya. Laging ang product po nun ay perfect square. Okay? Pag sinabi natin perfect square, once again, it is a number or expression na produkto ng isang term or number minultiply sa sarili niya. So, ang first term po natin, o una nating tatandaan para masabi natin na ang trinomial ay perfect square, is your first term is always a perfect square and ang kanyang sign ay laging positive. Next na kailangan natin tatandaan, the third or last term of the trinomial is always a perfect square and at the same time, laging positive ang sign. So this is the third term of the trinomial. So as you can see, siya dapat po ay perfect square din. Dinefine na natin kanina, ano ba ang ibig sabihin ng perfect square. And at the same time, yung sign niya po ay laging positive. Ulitin natin, yung first term ay dapat perfect square at laging positive. And second na kailangan tandaan, yung third term natin ay perfect square at lagi din pong positive ang sign. Ito po yun. Ano ang pangatlong bagay na kailangan natin tatandaan para masabi natin na ang trinomial ay perfect square? Pangatlo, the middle term, this one, is always twice the product of the square root of the first and the last term of the trinomial. Ibig sabihin yan, pag kinuha natin ang square root ng first term at kinuha natin ang square root ng last term, tapos minultiply sa 2, lagi ang lalabas yung middle term. Okay? So yan po yung mga tatlong palatandaan para masabi natin na ang trinomial ay perfect square trinomial. Pag ang trinomial ay nag-qualify sa tatlong conditions na ito, then we can now safe to say that a given trinomial is a perfect square trinomial. And the consequence of that is that trinomial can be expressed as a square of binomial. So yan po yung tatlong ways to recognize that a trinomial is a perfect square trinomial. Okay, so para sa part na ito, let's have now the examples. So ang ating instruction, determine whether the following expression is a perfect square trinomial or not. If it is, give the factors. Let us have the first example. Our first example is 16m squared plus 8m plus 1. So yan po yung ating unang example. So kung babalikan natin yung naunang slide, may mga tatlong paraan, tatlong bagay na kailangan tandaan parang isang trinomial ay masabi nating PST or perfect square trinomial. Una, your first term is a perfect square. Okay? And at the same time, ang sign niya ay positive. So check natin yung first term natin. So 16m squared, our first term is a perfect square. Una, bakit? Positive ang kanyang sign. Ang 16 ay pwedeng product ng 4 times 4. Eh yun ay characteristic ng perfect square, di ba? Any number multiplied to itself, the result is always a perfect square. And the variable m squared is a perfect square because the exponent is exactly divisible by 2.
So check tayo dun sa unang condition. Ang second condition natin, ang last term ay perfect square at the same time positive. So 1 is a perfect square. And ang sign niya ay positive din. So very evident naman na ang 1 ay perfect square kasi yan ay product ni 1 times 1. And at the same time, kung babalikan natin ang given, ang sign ay positive. So check tayo dun sa second condition. The third condition, sinasabi po doon, yung middle term, yung gitna, ay dapat equal sa twice nung product nung square root ng first term, square root ng last term. Okay? Ulitin natin. Pagka kinuha mo daw ang square root ng first term, kinuha ang square root ng last term, tapos pinultiply sa 2, dapat ang lalabas kung ano yung nasa gitna. O isulat natin. So, kukuhanin daw natin yung square root ng first term. Ito yun. Kukuhanin ang square root ng last term. Tapos yung produkto nila, imumultiply sa 2. Dapat ang produkto daw or yung product daw is yung kung ano ang gitnang term natin or middle term. So, if you will try to simplify this, you will have 2 multiplied to 4m. Si 4m ay square root ni 16m square. Multiplied to 1. Si 1 ay square root ni 1. Pag ito po ay multiply natin ng sabay-sabay, 2 times 4m times 1, you will have 8m. Dahil yung nakuha natin sa bahaging ito ay tugma sa kung ano ang ating middle term doon sa given, it only implies na yung ating given number 1 ay perfect square trinomial or PST. Eh ano ngayon kung PST siya? Ibig sabihin, yung ating perfect square trinomial ay pwedeng i-factor as a square of binomial. Ang tanong na naman sa isip natin yan, papaano gagawing square ng binomial? O ganito yon. Balikan ng given. 16m square plus 8m plus 1. Ang gagawin nyo dyan, dahil nga nakumpirma na natin na PST ito, ang gagawin mo lang, kuhanin ang square root ng first term. So, square root of 16m square. Kopyahin kung ano ang sign dun sa gitna, so plus. Pagkatapos, kuhanin ang square root ng last term. So, kinuha natin ang square root ni 1. Tapos sa labas, paglagay ka ng parenthesis, tapos square. Pag sinimplify natin yan, ang square root ni 16m square ay 4m. Plus, and then square root ni 1 ay 1. Then parenthesis, square. Ibig sabihin, 16m square plus 8m plus 1, pagka pinactor natin siya, yan ay equal sa square of 4m plus 1. So, eto ngayon, ang factored form ng ating given sa number 1. Okay, so let's move on to our example number 2. So, same lang po ang instruction. Determine whether the following expressions is a perfect square trinomial or not. If it is, give the factors. So, ito po ang ating given sa number 2. 25x squared minus 70xy plus 49y squared. So, kagaya po na ginawa natin sa unang halimbawa, may mga tatlong bagay na kailangan nating tandaan para masabi na ang isang trinomial ay perfect square trinomial. Una, ang first term ay dapat positive, lagi, at ang kanyang first term ay perfect square. 25x squared ay positive. And at the same time, siya po ay perfect square. O scrutinize natin, bakit natin nasabi na perfect square ang 25x squared. Ang 25 ay product ng 5 times 5. Diba? Eh, yun ay eksaktong characteristic ng perfect square. Na yung number na yun ay product ng isang numero na minultiply sa sarili niya. So, 25 is a perfect square. Yung variable na katabi niya, x squared, ay perfect square din. Bakit? Ang exponent po ng variable na ito ay 2. Eh, para masabi natin na perfect square ang isang variable, yung exponent niya ay laging exactly divisible by 2 or simply an even number. At kung titignan po natin yung given natin, ang first term natin ay positive. So, pasok po sa banga yung ating first term. So, qualified siya dun sa ating first condition. I-check natin kung mag-check din siya dun sa second condition natin na sinasabi po doon na ang last term or third term ay laging perfect square at the same time
positive. Kung titignan po natin yung sign ng ating last term, positive naman. At ang 49y squared ay perfect square. O, ulitin natin bakit natin nasabi na perfect square ang 49y squared. Ang 49 ay perfect square. Bakit po? Product yan ng 7 times 7. Ang y squared naman, very evident ng exponent niya ay 2. And exactly divisible by 2 ang 2. Or in short, even number. So lumalabas ang 49y squared ay qualified dun sa ating second condition na sinasabi po doon, yung last term ay dapat perfect square at ang kanyang sign ay positive. So ulitin natin, sa una, ang condition is dapat ang first term ay laging perfect square at positive. Check po doon ang ating first term for number 2. At yung last term natin na 49y squared, check din siya sa second condition. Bakit? Perfect square ang 49, perfect square ang y squared, at ang sign nila ay positive. Ang third condition natin, sinasabi po doon, that your middle term, o yung term sa gitna, ay dapat equal sa kapag kinuha natin yung square root ng first term, kinuha ang square root ng last term, tapos minultiply sa 2, dapat lalabas kung ano ang nasa gitna. O i-check natin, i-detalye natin para masaya. So kuhanin ang square root ng first term, kuhanin ang square root ng last term, i-multiply sa 2. O i-simplify natin para masaya. So 2 times 5x. Si 5x ay square root ni 25x squared. Ang square root ng 25 ay 5. Ang square root ng x squared ay x. Kaya 5x ang square root ni 25x squared. O, 7y naman ay square root ni 49y squared. O, ang square root ng 49, 7. Ang square root ng y squared ay y. Pag binultiply mo yung tatlong yan ng sabay-sabay, 2 times 5 ay 10, times 7, 70. xy, i-multiply mo yan, xy. O, ang sagot natin dyan, 70xy. Dahil nagtugma yung nakuha natin sa bahaging ito sa kung ano ang ating middle term, ibig sabihin, yung ating given sa number 2 ay perfect square trinomial. E ano ngayon kung perfect square trinomial siya? Ibig sabihin, pwede nating i-factor ang number 2 as a square of binomial. O, paano gagawin natin doon? Kung natandaan ang ginawa natin sa unang halimbawa, ito po ang lalabas dyan. O, kopyahin natin yung ating given sa number 2. Dahil kumpirmado na perfect square trinomial yan, ito na lang ang gagawin natin. Kuhanin ang square root ng first term. Get the square root of the first term, which is 25x squared. Kopyahin ang sign ng gitna, so minus yan. Get the square root of the last term, square root ng 49y squared. Tapos paglagay ka ng parenthesis dyan, tapos may square dun sa labas. Ngayon, pag sinimplify pa natin yan, ang square root ng 25x squared ay 5x. Kopyahin ang sign sa gitna. Ang square root ni 49y squared ay 7y. Then, parenthesis may square dun sa labas. Therefore, the factored form of 25x squared minus 70xy plus 49y squared ay the square of 5x minus 7y. Yan po ang ating given sa example number 2. Okay, so let's move on to our last example. So same instruction pa din. Determine whether the following expression is a perfect square trinomial or not. If it is, give the factors. So ito ang ating given sa number 3. 9a squared minus 6a minus 1. So kagaya ng ginawa natin sa number 1, number 2, i-check natin kung masasatisfy ni number 3 yung tatlong conditions natin. O, i-review natin ha. Una, ang first term ay dapat perfect square at the same time positive. Second condition, ang last term ay dapat perfect square at the same time positive. Tapos yung third condition natin, yung middle term ay twice the product ng square root ng first term and last term. So, isa-isahin ulit natin. Ang ating first term ay 9a squared. So, kung titignan po natin, ang sign ng given natin dito ay positive. At ang 9a squared ay perfect square. O, ang 9 ay perfect square. Bakit po? Pwede siyang sabihin 3 times 3. O, perfect square yon. Ang a square, ang exponent niya ay exactly divisible by 2. So, in short, itong buong term na ito ay perfect square. So, check tayo dun sa unang condition.
Ang second condition, sinasabi po doon, that your last term ay dapat perfect square at the same time positive ang last term. Kung titignan po natin, 1 is a perfect square. However, your third term is negative. Dahil may isang condition na hindi na-satisfy nitong number 3, we can say that number 3 is not a perfect square trinomial. So, ibig sabihin, hindi natin mapapactor si number 3 as a square of binomial. So, ganun lang po magkilatis po ang isang trinomial ay perfect square trinomial. Naway marami kayo naintindihan at naunawaan sa ating video about factoring perfect square trinomial. So again, magandang araw sa inyong lahat.